mga idol, ang ituro ko sa inyo ay kung nasaan ang fuel pump relay nitong Suzuki Multicab na 2020 model. So yan, inaayos ko to kasi nga palagi lang nagre-redondo. Okay, so minsan umaandar, minsan hindi. So hinanap ko muna yung fuel pump relay niya. And yan, so fuel pump relay niya ay andito lang sa fuse box o relay box katabi nitong battery. Meron niya na cover, pero nakalagay lang niya sa cover mga relay, hindi naman ini-specify kung anong pangalan. Okay, pero alaman ko na dyan kung ano dyan yung fuel pump relay niya. So ang fuel pump relay niya ay eto. Yan ang fuel pump relay niya. So ito, yan, tanggalin natin. Ayan, yan ang fuel pump relay itong Suzuki Multicab. So isa yan sa mga hinahanap muna pag ganito mga kaso na palagi na nagre-redondo. Okay, so sana makatulong yan sa inyo.